Everyone, hello world! Kumusta po kayo lahat mga kababayan ko? We are here now at the Monarch Hotel, ng Calasiao, Pangasinan, Philippines. Yan, ang ganda po rito mga kababayan ko. It's an event place, tapos it's a hotel. At I will give the description below. It's like para kang nasa ibang bansa. Tignan nyo naman po, oh. Ang ganda. Yung mga taga Calasiao, Pangasinan, ito na po yung pagmamalaki po natin na napakalaking hotel po sa Pangasinan, Calasiao. Ngayon, papasok po tayo ngayon dito sa loob. Kakadinner lang po namin dito mga kababayan ko. May nag-invite po sa atin na kaibigan po natin. Yan, o. Pero hindi ko ma-distinguish ang flag, kung anong meron na flag. Nasa gitna po yung ating flag, na Philippine flag. Yan, ang ganda ng pagka-structures niya. Para ka nasa European, adapted. Ganda, o. Yan. Fountain, the structures, napakaganda. Pero maliit lang po itong fountain nila. Tingnan nyo yung pag may ikakasal, may okasyon. Dito po, maganda po rito, mga kababayan ko. Nasa website po yung kanilang business suite and business profiles. Yan. Ito yung event place nila yan, pag may ikakasal. Dito po, napakaganda. Yan. Papasok po tayo sa loob. Yan, ganda, oh. Napakaganda. And then the Monarch Hotel. Yan. Yan, kabilang venue. Tapos kung kain ka muna dito. Yan, very accommodating. Marami pong guests dito. So, kung magbabalik bayan po kayo, yan, shopping mall na po dito. And then the restaurant, they're famous. Dito po kami kumain kanina. Yan, kung gusto nyo pong mag-shopping. Yan, De La Vie. Yan, gaganda. Yan. Yung mga products po nila, yan. Ang sasarap, yan. Siyempre, yung basket po, siyempre, galing po to sa atin. Yan, oh. Oh, see? Pag mag-gift ka, tapos pag may ikakasal, yan po yung mga giveaways. Masarap po yung kanilang tinapay po dito dahil yung Pedritos ay sila na po yung nagmamayari ng Pedritos, na famous Pedritos ng Dagupan City. Marami na po siyang branch. Yan, o. Pag may redigaluhan ka, yan. That's Kalinga. Yan. Yan. Upo muna po tayo sandali dahil meron pong nangyari po sa aking shoes. Yan. Kaya nila pag mayroon sa taas, yan. Yan, ang ating Pilipina. Na siya po yung nag-a-assist po dito. Maganda po yung kanilang
pasadya na box. Ito po yung box nila. Ayan, oh. Pag magre-regalo ka, it's very, syempre, formal. You can use the box. Of course, lata po yun eh. Let's see. It's chocolate dip. Fleur de lis. And this is the dinner roll. Ayan. Sabay yan. Ito yung mga bread nila. Wow, banana bread. It's only $2.80. And then, may box na po yung ano niya. Oh, ganda na. Yan. Ano ba? Yan, may mga damit na dito. Dahil pag magsiswimming ka, kompleto na rin. Yan. Ganda, oh. Oh. Tapos, syempre, itong mga tea nila. Nandito yung mga tea nila. Ang tea nila, syempre, market price pa rin dito. Yan, oh. Very affordable. Hindi siya times 2 o times 3 na presyo. Oh. Magre-regalo ka. Yan. Yan din silang mga, ano, it's very cheap pala. See? Ganda. Tapos, ito po yung mga, ano natin. The bangus is very affordable. Yan, oh. Tignan nyo naman yung price. Sa market, pareho lang yung price sa market. Sa grocery. Mas mahal pa nga doon. Kaysa dito, sila po yung may gawa talaga, oh. See, talagang Pangasinan. Pati yung kanilang wine. Yan, oh, guava wine. Guyabano wine. Oh, they're very cheap yung price nila. It's very affordable. Tawilis to you. And then, the boxes nila, ganda. Kung may ireregaluhan mo yung loved ones. Yan. Mga tea. It's a pure honey. Makabili tayo mamaya. Ganda. And then, the box, oh. Alis mura na siya. Diba? Yan. This one. Malapit naman. Okay, doon na tayo. Doon na sa kotse. And then the lobby. Yan, ang lobby nila. Yan. Yan. Pakyat sa motel. Yan, oh. And then yung lobby nila. Then the restaurant. Yan, oh. Yan, oh. Reception nila. Ganda. Yan. See? Oh. Ganda. And then, pag may event, yan. Pag may magpapiano, may event po dito, yan. Conference room. Pag may i-date po kayo. Ganda po dito. Miss nyo na pong umuwi sa Pilipinas, yung mga taga Pangasinan, taga Kalasyaw. Ito na po yun. Meron na po tayo dito na The Monarch Hotel. Yan. Dito po yung sa hotel rooms nila. Yan. Ang ganda ng kulay, no? Yung structure niya. Yung design. Yan, no? Very, very safe po tayo. Yan. It's very safe. Andiyan po yung sa mga hotel. They have, yan, no? Ang ganda. Actually, malawak po ito. Hanggang dun pa sa entrance. Yung sa entrance. Yan.
Punta tayo. And then, ito po yung sa swimming pool, 3V. Yan. Meron pa. Ganda. Yung CR nila, syempre, ganda. Oops, dito na po yung sa... Yan. Ay, mainit po ngayon mga kababayan ko. Hello world, hello everyone. Dito po yung sa likod. Yan Pero hindi ko po alam kung anong klaseng puno ito. Tanungin natin later. Yan. The Lord Hotel. Ang ganda Oh, yeah. Yan. Kanilang entrance. Ito po kung may event po tayo. Yan. Pine tree. Ito. Oo nga, tumubo ng pine tree dito. Hindi dito yung sa likod. Ayan, sa likod niya, And then the North Cafe. Sangli. Anong puno to, brother? Anong puno yon? Anong puno yan? Yun, isa. Fire tree? Oh, ito yung fire tree. Pine tree ito, yung isa. Tignan natin. Ayan, Sangli Garden. Chinese these gardens. Did to the early home in China. Okay. Ito. Yan. Kanilang restaurant. Pasukan natin for coffee. Magko-coffee po tayo later. Yan. Hindi natin alam kung anong klaseng puno to. I don't think so. Sa rubber rice ata. It's a full moon. Yan. Ganda. Ayan. Pag may event, dito po, maganda po. Yan yung sa likod. Ay, ganda. Yan. Wala pa pong nagpa-invite sa akin dito Awat loobin ng Diyos na matuloy na yung event natin. Pero hindi pa ako nagpo-push through kasi dapat may tinatapos pa po akong dapat tapusin. Yan Chinese. Kung sa bagay, Chinese po yung may-ari dito, Guangzhou. Oo. Baka ito po yung sa siya po ay si may palaka. Ayun palaka Guan K. Johnny Lu. Pasita Garcia Lu. Okay. The Monarch Hotel. Yan. Yan. The Parents. Oo. Ito po yung sa swimming pool. Yan. Sa children naman to. Yan. Ganda. Pang children naman ito. Yan. Sa likod yan Yan. Kaya lang, syempre, ano bang araw ngayon? March Pag may okasyon, maraming tao po dito pag tuwing okasyon. Yan. Ito, plastic po. Plastic po ito, Ito po, i-feature po natin to sa Filipino Life Stories. Kasi yung mga gumagawa. At ito naman po ay I don't know the materials kung ano po ito, pero napakaganda.
Gawang Pilipino. Dito po ginawa to. Kasi ang mga Chinese naman ay kaibigan po natin. Yan o. Pag naka-check-in ka, dito ka po. Yan o. Plastic yan. Para, syempre. But I don't know the materials kung ano po ito. Nagawa. Malalaman natin yan dahil meron pong gawaan po dito sa may Santa Barbara. Hindi ko po familiar tong klase na punong ito. Titignan ko po kung anong puno ito. Yan, oh. It's a full moon. Yan, oh. Oh, yan. Kung may magsiswimming, dito po sila. Yan, picnic. Yan. Dadaan po tayo dito. Kasi yung ano na, Yan. Ganda, oh. Oops. Napakaganda. Kaya lang, madilim na kasi, kaya hindi po tayo nakapunta po dun sa, sa kabila. Ngayon, papasok po tayo dito. Oh my gosh. Ang laking puno. Yeah. Yeah, ang ganda, oh. Thank you very much for supporting our channel. Shout out everyone. At awat loobin ng Diyos na magtuloy-tuloy po tayo. Siyempre sa ating magandang content. Para po yung mga nasa ibang bansa, nandito sa atin, mai-promote po yung sariling atin. At nakakatulong po ang paglago ng business economy po dito sa Pangasinan, sa Dagupan, Calasiao, Mangaldan, yun. May napunta na rin natin dito. Nakakatulong po ng malaki po ang mga business men na Filipino-Chinese. At nakakapagbigay po sila ng trabaho sa atin. Thank you very much. Sa susunod po ulit ng ating pagbabahagi ng kung saan po tayo pupunta, ibabahagi ko po sa inyo mga kababayan ko. Thank you very much to all. God bless po.